Tagaynos, it's me again, Alvin Bautista of Explore Interlock. For today's vlog guys, yan, pinasyalan natin yung pwesto ni Bouncing Monkey North Branch. So may mga special locations kayo guys, pwede nyo i-rent itong mga inflatables nila. And then guys, kung merong mga park sa manyong lugar and gusto nyo lagyan ng mga inflatables, so pwede mag-PM lang kayo sa Bouncing Monkey North Branch. So sa mga followers natin dyan na taga Tarlac, Pangasinan, La Union, Baguio, Nueva Ecija and Aurora guys, pwede kayong mag-arkila ng mga inflatables ni Bouncing Monkey. Sa mga for rentals nila, meron tayong vertical rush, yung kanilang obstacles, and then yung basketball, double slide, and yung tinatawag nilang BM3. For sure guys, sa mga special occasions nyo, mag-enjoy yung mga kids, lalong-lalo na yan kapag nilagay nyo ng mga inflatables. Actually guys, yung mga inflatables ni Bouncing Monkey, yung material na gamit nila is PVC. Kaya guys, kahit yung mga adult pwedeng mag-slide dun sa kanilang vertical rush, and even dito sa kanilang mga double slide. So, banggit sa akin kanina, yan tinanong natin, up to 15 years old, pwedeng dito maglaro. Ayan guys, kitang-kita nyo naman kung gaano kasaya yung mga kids kapag may mga inflatables. Sigurado guys, magiging lalong perfect yung celebration show, yung mga special occasions nyo tulad ng mga birthdays and anything na pwede nyo i-celebrate na kasama itong mga inflatables ng Bouncing Monkey North Branch. Yan guys, kung may mga inquiries kayo and more infos, PM lang kayo sa Bouncing Monkey. So inulit ko sa mga taga-Tarlac dyan, Pangasinan, La Union, Baguio, Nueva Ecija, and even yung mga taga-Aurora guys, pwede kayong mag-rent sa mga inflatables ni Bouncing Monkey North Branch. Meron din mga park sa inyo guys, pwede nyo arkilayin to kung for example sa mga plaza and anything na i-celebrate nyo sa inyong mga municipalities or province. So perfect talaga itong mga inflatables ni Bouncing Monkey. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman ng mga ibang Katarlaceños natin din. And then, yung mga ibang followers natin sa ibang provinces na si Bouncing Monkey ay nagpaparent ng mga inflatables nila. So yan guys, actually mga 5 inflatables to. Pili na lang kayo kung ano ba yung mga arkilahin nyo. So until our next vlog, peace out!